Tuyenti San Nicolas naragsak nga ili ipapateng miti panag kaysa yaman na panubok tibiyag kaya mi nga iwag sa awan makaarta itirag sa karumang Manong Kulas, agorderak man ti adong abanga. Umoy kandaye masaganan, tayo marugyanan, at tignay gabi, ito'y nga yaman tayo. Ito'y nga iloy panagdamili, intay rambakan. Baikan! Namnamain tiyos nga daga kasakripisyo dagiti umili haddan tunapinta sa pagbanagan na daytoy pita kiti samwananda sa pulentun dagiti ima tipita ka na pa kumbaba agbalina na sayaan abanga dagiti agdamili na kenrikot ang daling na eda iti panubok dagiti ima hana mapukaw anang hulma dagit hanuplos na malaaw pita kasla na kapsut agbalintong nga banga awa na sugenda pa nagserbi tuloy lata hinaanos dagiti agdamili uray kasunod kari ganitong tuloy dan tulata nagpasti pa ng hulma di pudot ket agarag sa kita apoy ti kang runaan tagnubang ket masansan iti apoy nga pumipisa tumanong iti puspusuda at tignay aming nga bagi awan oras sa sayangin iti may sakin may sa apoy iti puso at amin kaniyada. Dispensaren nyo Manong Kulas, manang lasing. An nga matuloy detay inorder ko nga bangbangan. Kasano nga ruden lakay? Di ka madanagan karuba. Intay ila ko dagiti produkto tayo sa Jensendaan. San Nicolas banga titikan na nagda San Nicolas banga wangpulos pumara Nagmutungan na paayan na yatay ko nga banga titikan na nagda Umay kayong bumatang umay kayon Di ka rin at nakitawan sa lakaryon Umay kayong bumatang umay kayon Umay kayong bumatang kayon San Nicolas banga titikan na nagda San Nicolas mga wangpulos pumara Nagmutungan na paayan na yatay ko nga banga titikan na nagda Umay kayong bumatang umay kayon Di ka rin at nakitawan sa
lunas, mga wampung pumas.